shoutout muna tayo kay Randy Pilas Pilas aka Pito Pito. Walang ano yung putas. Sapit. Halo-halo na. Putas jeep. Shortcut na lang tayo. Okay. So, sana walang traffic dito. Chinek ko sa Waze, talagang heavy traffic siya. Halos hanggang kalagitnaan ng sukat yung traffic niya. Hindi ko ano kung anong reason, pero malamang si stage 3 yan. Yan ang reason kung ba't nagka-traffic. So try natin dumaan dito sa looban ng Alabang, may Lianas, going to Sukat. So, try natin kung malalagpasan ba natin yung traffic niyan o mas mauna tayo sa mga naipit sa traffic. So nakita ko naman kay Waze na maluwag dito, so kaya tinry ko. Sana lang magkaroon ng tag dito. Sana lang applicable tong ginawa kong pag shortcut. Ako, eto na nga ba sinasabi ko. A few moments later. Sa mga baybayin, ito lang magiging problema nyo kasi looban talaga. Ayan, mga tricycle, tumatawid, bike, nagtitinda, mga nakapark, yan yung magiging isa sa mga cost para mag-delay ka. Ayan, nandito tayo sa Kupang. So sa kalagitnaan na tayo. Okay naman yung traffic dito, no? So walang build up naman kasi nga looban eh. Yan lang yung mga tricycle yan.
dalawang option natin para sa pwede natin labasan ng sukat. It's either dito sa may paglagpas ng anchor o doon sa sukat mismo. Yung malapit sa may toll gate ng sukat ng Skyway. No? So, nasa sa inyo kung saan kayo dadaan. Pero ako, isip ko kung doon sa may sukat malapit sa toll gate o dito sa may paglagpas lang ng anchor. So, tingin ko mas pipiliin ko dito sa paglagpas lang ng anchor kasi nakita ko sa Waze wala na siyang traffic doon sa area na yon. No? Sige, try natin. Ayan, nakadaan na tayo. Oops! Sa may pala to, Kupang Elementary School. Tapat ng Kupang Elementary School. May daan din doon, kaya lang makitid yung kalsada dyan. Dito na lang tayo. Ito, binabakbak pa lang. Ako, magiging mahabang to. Baryo. Medyo malapit na tayo sa sa sinasabi kong libusutan natin. Yan, isa pa yan sa mga giging cause ng problema at traffic dito, yung mga ganyan. Mga delivery truck. So wala tayong magagawa dyan. So pinapakita ko lang kung ano yung mga may encounter natin pag sa ganitong kalsado tayo dumaan. Pero okay naman. So tuloy-tuloy pa rin. Walang build up ng traffic. Kung nasa na ba yung lusutan na yun. Mukhang tagal ko na kasi hindi dumadaan dito. Ngayon lang ulit. Nawala na yata yung kalsada na yun. Yeah. Taas na na. Wala na, hindi na natin daanan yung kalsada na yun Kung pasukat na to, sukat malapit sa toll gate.
Oo, sukat na nga to. Ito, sukat. Oh. Ay, ito yung sinasabi kong shortcut. Paglagpas lang ng Amcor. So sana walang build up ng traffic paglabas ko ng highway. Dadaanan nyo lang yung Riles. After nun, dire-diretso na kasi maganda naman ang kalsada rito. Ayan, kakanan na tayo rito. Ayan. Ayos, walang traffic. Ayos, smooth. Hindi ko lang alam kung yung mga nakasabay ko nandun pa o naunan na sa akin dito o nakalagpas na. Mamaya titignan na lang natin sa Waze kung naka-red pa yung kalsada na yun. Yeah, ito na yung toll gate. So, kanina kung hindi tayo kumaliwa at kung diretso pa rin, yan ang labas natin.